Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Andito uli ako para sa isang slime video at meron tayo ditong peel-off mask, isang contact lens solution, baking soda, at susubukan natin itong 3D clay na pink ang kulay. So ayan, yung kulay niya. At tapos ito namang peel-off mask natin ay blue. So tignan natin kung anong magiging resulta ng slime natin. So ilalagay na natin ang ating peel-off mask dito sa ating mixing bowl. Ayan. Okay. Simutin natin. Okay. Ayan. Pagkatapos ay ilagay na natin itong ating baking soda. So, konting-konti lang. At konti lang din na contact lens cleaner. Ayan. So, i-mix lang ang mga ito. At so, eto na ang ating slime. Ang ganda ng kulay, pero medyo dumidikit pa ito. So, imi-mix natin to gamit ang aking mga kamay. Eto na siya. Di na dumidikit sa aking mga kamay yung ating slime. Ayan. So, ang ganda nitong tignan at na-stretch na ito. At pagkatapos ay imi-mix natin ito sa ating 3D clay. So, kunin na natin ang clay natin. At stretch din natin ito to work it out. Ayan. At ipagsama natin itong pink na 3D clay at yung blue na slime na ginawa natin. So, ipagtabi lang ang dalawa. Tapos, stretch and fold. Stretch and fold. Stretch and fold. So, yan lang. At magmi-mix na yung dalawang clay at slime natin. Ayan. Gustong-gusto ko yung kulay niya na pink at blue na magkasama. Pero habang nag-i-stretch and fold tayo, so unti-unting magmi-mix yung mga kulay at ayan, medyo ngayon ay nagiging pink na ito. So, medyo nawawala na yung blue natin. So, ayan. Ang laki na ng slime natin. So, oops, may mga bubbles pa ito. So, para na itong bubble wrap. Oops. Okay. Ayan. So, stretch lang natin ito and fold. So, I think completely na mix na yung dalawa. At ang ganda ng consistency niya. Mukha na itong bubble gum. At completely nawala na yung blue slime natin. At yung clay ay nagiging lighter pink ito pag i-compare natin sa original na color nito. So, ang sarap-sarap nito sa kamay. Napuporma na ito ng kahit na ano. So, pwedeng bola. At, ayan. Ipoporma ko ito ng bola.
So, bola na yung nagawa natin from slime at clay at nagba-bounce ito na parang totoong bola nga. So, yeah. Sana ay nagustuhan ninyo ang eksperimento kong ito at bigyan kami ng thumbs up at ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan. So, para sa mas marami pang mga videos, mag-subscribe sa aming channel at isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. So, aabangan ko ito. Hanggang sa muli, paalam!